May adlaw guys. So karong adlaw drawing day ko no, realistic ba. Gamit ang Mongol 2. Dagan nag-ingon niya, dili daw ni pang drawing lapis pero pakita na ko sa inyo. Naram na sa pagtile guys 1 2 3 4. 4 times lang na ang sekreto na guys para ang inyong drawing ba kayo heights chuk paingani lang ako guys kay para inigana ako sa inyo ma-surprise mo ba kayong wow chuk dara na to ni so pakita na ako sa inyo guys ha kung unsa ang forma sa akong gidrawing tanang guys explain ako na sa inyo guys ha duha ni kabuok ano ako kay para magklaro niyo explain ako sa inyo tali kayo na akong pagka-drawing na guys duhanin ako ka page kay di man masigo ang isa na dire explain ako ni kani ako din ni guys ako ni anam kani guys mo din ni ako ang amigo si Tunix mo din ni siya taga-tungkalan ni siya guys turin kani siya mo din ni siya si Janjan pre na ko na siya pre business minded ba kani siya mo ni siya si Yurong si Montilla ang apelyido na niya Montilla kani siya guys mo din ni siya si Kaubat Ronald Kaubat din siya guys kani mo ni siya si Pereira dili man ni siya Bisaya guys sa ganin niya kani siya guys kani si kuan siya si Paloy mo ni pangalan niya Paloy kani siya si Pader ang pangalan ang tawag ano niya kay eskwela man siya pagkapari kani si Dexter Silva apelyido niya taga Jinsan siya kami ni tanan guys pilang kabuok 1 2 3 4 5 6 7 8 9 siya mi kabuok sunod guys mo ni ang trabahuan explain ako na sa inyo guys ha kaning duha diri kay mo ni ang mga leader kaning hinawak nagtanaw sa isa kani siya si Shirhama ang pangalan na naman ay pinaka-leader na mo ni siya si Muri pangalan na niya guys mo ni vice president kunuhan niya mo ni sub-leader sub na sila leader mga leader nagsabot na sila guys kung mag-uti bata karon nya kani mo na niya akong mga amigo mo ni siya si Janjan guys niya ang kaning kauban niya nga nag-drive usakyanan mo ni siya si Nakaw leader partner na niya sinakaw naghakot na sila kanang mga gamit sakay din na si Janjan diri niya may istoryahan na sila nya kani guys mo ni siya si Paloy si Grabe nya kani hapon po ni siya kani hapon po din ni siya guys nya kani hapon po ni Kilay mo ni siya si Kilay ang among tawag ni guys stricto kay ni istoryahan ni sila ana si Paloy nga ano do you image ka na si Kilay guys baka ka umay iral na edisyo ano to siya guys ni guys mo din ni siya si Hima hapon gyapon siya guys leader yung partner kay si Pereira pagbaba nilang crane ko na nila ang bakal na si Hima guys nga medyo bukan na si Pereira iye ano to guys nya kani mo ni ang pinaka stricto po ni kay ni siya guys nga nag-drive pa uban si Yorong Montilla nagdala na siya mga gamit niya hayak ko Yorong ana siya ipadali man siya kanang lakaw ni guys si Dubashi din si Kaubat anak si Dubashi guys nga tinawsi ka na anak si Donado hay ano to guys kani guys ako din ni kaya ako mo na katrabaho na kong hapon guys nya nag-istoryahan na irami anak istoryahan na mig One Piece nya ana siya sa kuha Zanggyo ka na Ramon anak ko iye mitsusok ka mo si Renaides nya mo ni siya si Pader katugan niya guys si Iwata o ni ang leader si Iwata ana siya Daijubo ana siya anak si Pader guys nga iye Madades ana siya nya kani siya si Oscar si Silva do kuha arago ni do itulak ra gud tudo ano siya kani siya taga Tungkalan kani taga Jinsan nya kani diri guys mo ni siya mga safety patrol. Una siya ako ang realistic. Kana guys na adlaw kay summer man.
Mora dito tanan guys. Sige guys, kay mga bu ako pakaon pa og manok. Bye.